Hi guys! Welcome to my YouTube channels. So ngayon ang gagawin ko is mag-unboxing ako sa phone kong nabili is Redmi Note 9. Excited na ako guys, kaya kung excited na kayo, mas ayan guys. Ayan, mabuksan na natin. Ano ba to? Ayan, ang bago-bago pa guys. Ayan. Oh, nice. Ayan guys. Yan. So, ito siya. Redmi Note 9 Pro. Ang hirap naman guys. Then guys. Yay! I have a new phone. Ito yung charger niya. Ito. Yan guys, lagyan natin ng tempered glass. Yan siya. Tapos, ito na siya guys. Yan guys.